Hi guys! So welcome back guys sa aking channel. So first video, mag-utan kami ni nanay. Utan Bisaya. So mag-harvest muna ako ng malunggay. Ayan o, yung malunggay. Yung ulam namin ngayong tanghali is itong utan Bisaya. At saka meron din akong nabili na hipon. Lagyan natin ng suka at saka limonsito yung hipon. Ayan. Kunti lang. Ayan. Si nanay doon, nag-init na siya ng tubig. Bukalan pa niya yung mga gulay, fresh na gulay. Ayan. Na tayo. Muna may init na palit kong hipon kunang kuan ba yung hipon nagsuka ang may maot. Ba, bikin dulu. Mula magtubata. Ya, makan dulu. So ito na yung naugasan ni nanay na gulay. Yan na, fresh gulay po talaga yung lulutuin namin. Fresh from the farm po talaga.
pagpat ng malunggay. So ilagay na natin yung fresh na gulay. Ayan. Dari si Batong. Ayan. So, pag kumukulo na yan ulit, ilunod natin yung malunggay. So, ngayon guys, mag-harvest muna tayo ng limonsito. Kasi lagyan natin ng limonsito yung hipon na nabili ko. Lagyan ng suka tapos limonsito. Wow, ito yung limonsito. Saan tayo mag-harvest nito? Ito, pwede ito. Pwede ito. Dalawa lang. Ayan, so ito na yun. Ilagyan na natin dun sa hipon. Nakidang kuanay sibuyas wala. Purot na. Bilang. Tawa. Ikaw karon. Ilagay na natin to. Ito na guys. Ito na yung nabili kong hipon. Oh, di nga. Tag-G's ni na eh. Tag-G's. Ito yung mga pilat mo. Yan. Hipon. Tag-G's ito. Ito yung palit sa ako ano. Sa katong paligyan o tanon ba? Yan naman sito. Ngayon, lagyan natin ng organic na suka. Ayan. Ito na guys, ito yung ipapares ko sa utan. Bisaya. Ayan, so ano pa? Yan, so prepare ko na yung malunggay para ilunod natin doon. Tingnan natin kung bumubukal na ba. Ayan. Sumukulo na. Pero kailangan palambutin natin yung mga gulay. Kunin natin yung mga kagos, yung mga mayroong mga ganito. Iyan. Kumukulo na siya. Check natin kung malambot na ba yun. Hindi pa malambot. Yan, pag kumukulo na ulit, malapit na siyang malambot, ilagay na natin itong malunggay. Yan o. So, na-prepare ko na itong hipon. Ayan. So, i-update ko kayo guys pagka kumukulo na ulit. So, ayan guys, i-check natin kung lata na ba yung kulay. Ayan o. Murag luto na na eh. Oh, lata na git.
ilunod na natin yung malunggay. Sa kakambing ka? Asam de? Nagagawas? Baka ma. Sangit di tinuod. Sige, magtiyabaw, no? Yan. Utan Bisaya. So, ayan, pag kumukulo na yan, guys. Luto na yan. Ayan guys, so luto na yung utan Bisaya natin. Tikman na natin. Ayan. Ayan o. Mau di ay. Wow, utan Bisaya. Ang sarap. Ayan o. Ha? Yan. So, luto na guys. Maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayungan. Keep safe and always po. Bye bye. Thank you for watching guys.